Good morning and welcome back na naman sa ating panibagong vlog, panibagong araw yan. At for today's vlog may imimit tayong kababayan, actually katrabaho ni Mrs. si Sir Jason, kasi babalik na siya ng Toronto. Ngayon punta tayo sa isang restaurant dito sa Saskatoon at mag-lunch muna tayo at pagkatapos sana may oras pa tayong ipasyal siya dito sa kung saan yung pasyalan na yun. She wants you to wear your mask kasi mausok. Ay! Pinapawear ako ng mask ng isa ko dito. Pahinante ko nandun. Kasi kasi dito sa Saskatoon ngayon Saskatchewan na yung masyadong mausok. Gawa ng wildfire. Di ko alam kung saan galing ang usok na wildfire. Kasi nung trinak ko yung map ng wildfire marami sa mga katabi nating lugar. Cover your mouth. Alberta ata or BC. Yan. So, yung usok ay pumupunta dito sa Saskatchewan province. Yan ay kailangan natin na mag-mask. Pero dito sa loob ng sasakyan ay hindi. She's so talented. Kasi kaso yung isa kinukulit ako. Sige. Show her kasi. Kasi naka-mask daw siya. Yan. It's okay na okay, at tara, punta na natin si Sir Jason at baka gutom na siya. Nandito na tayo, no? I met natin si Sir Jason ng Toronto. Kasi bukas ata uwi na siya ng Toronto. Yan at ang hirap umorder pag walang picture. yan. Si si Sir Jason pala yan. Mabalik na siya ng Toronto. Yan. Mabalik na siya ng Toronto. So, babalik siya ata bukas? Yeah, bukas na siya babalik. Bukas ka pa, nag-stay ka pa ng ilang days. So, 4 months siya nag-stay dito sa Saskatoon dahil sa trabaho. Kailangan po tumingin sa website para sa makita mo yung itsura ng orderin nyo. So, ito na lang siguro sa akin. Like, anak ko ba? Sila ay pumipili pa. Ito? Yes, sir. Yeah. Ito bang cactus isa sa mga social na restaurant sa Saskatoon City? Parang. Maybe. Kasi ito na. Parang parang inuman siya. Kasi ang likod ng Cactus Grill Midtown Mall. Ay, Midtown Mall ba? Tama? Yan. Midtown Mall ito yung pinakamalaking mall sa Saskatoon. Yun lang. Yun ang gusto niyo pag dating lang winter. Punta lang doon sa may Midtown Mall. Steak fries. Steak fries? And can also do the prawn crunch roll. For sure. Did you want those kind of all at the same time? Yep. Yeah. Perfect. And how did we want them? Good, of course. How do you want that today? Medium rare as well. Medium rare as well. And for her, what do you want, love? Medyo pala matagal ang orderan dito sa Cactus. Siguro sabay-sabay na lang na ibibigay yung pagkain. I don't like it. Thank you. Oh, look
look at that tab. That's for you. Chicken Mediterranean bowl there for yourself. Thank you. You're welcome. Ano sa'yo? Steaks or chicken? Okay, you want dalan? Wow, look at that, love. Oh, you don't like that? It's okay. Look at that, love. Say thank you. Thank you. No. Say No. No, thank you. no? Well, I love your dress. Say thank you. Thank you. No? No. Don't make me, right? Enjoy, guys. Thank you. Ito ka na see? Yan at yan, dumating na sa wakas. Lalaki ng serving nila, hindi. No, Hindi sa'yo yan. Nandito yung malaki akin. yung serving nila, so Yeah. hindi ka lugi talaga. Nagulat nga po sa serving nila dito eh. Oh, Medyo malaki. malaki. That's nice. Tama, gutom na tayo, hindi tayo nag-lunch eh. Ano na, alas 3. alas 3 na. Pumunta kami dito alas 2 ng hapon. Alas 3 na. Okay, Yan bye-bye. at kainin na natin, kumain na tayo muna. Huling kain ko mo. Ano to? Kumusta yung lasa? Masarap. Masarap tong pagkain na dito, no? Ano tong salad? Wala Yan. kayong plan at ngayon kasi lumit. Ay, kain mo na. Napakasarap, no? May pick up na pero Ito kay Isabel. I don't buy. Akala namin ay maliliit lang, napakalaki pala yung chicken nila. Ang ganyan. Yan at patapos na tayo. Sa back end. Masarap eh. Baka ito pa-take out kasi Ganun pala yun. busy. Para lang na ano sa amin. Pero Lugi sa inyo. Masarap. Masarap siya, maalat pero masarap. Hindi, Kasi mayroon kong sa akin hindi naman masyado maalat dito. Yan. Masarap yung pagkain, no? Ubos. Masarap. Ito na lang isa hindi pa ubos eh. Yes. So ito ay take out lang namin kasi hindi niya naman yung kaya ubusin. Take out na lang natin to. So magandang experience kasi masarap yung pagkain. Hindi madudala. Ubus. At magbayad na tayo. Ito tayo yung order namin dati. So yan at pupunta tayo ng Berry Barn. Kung sana bukas, no? Kasi Sunday kasi sana bukas yung Berry Barn. Para makapag-dessert doon. Nandito na naman kami sa Berry Barn. Palagi na lang. Nakailang vlog na ako dito. Kasi ito kasi Berry Barn pag may mga kakilala kayo dito sa Saskatoon. Dito talaga dinadala. Kasi maganda nga itong lugar. Tapos yung pagkain nila, tapos yung Saskatoon berry na yung masarap. So, syempre galing tayo ng cactus. Dessert naman dito. Oo, ay, Jason. Ang ganda dito mag-kumain. Tapos nakita mo mga flowers. Kung may kakilala kayo sa Saskatoon, pag pupunta kayo, sakali Berry Barn, daanan nyo. Maganda. I mean, summer Si Sir Jason, balik na ng Toronto to eh. May miss nito ang Saskatoon City. not sure. Ay, di ko lang alam. Tuloy. pero tingin mo ba kaya mo mabuhay dito So, sa hintayin natin yung order natin. I don't think na kaya mo mabuhay. Ano yung in-order mo? Saskatoon berry pie. Saskatoon. Ice cream siya. Saskatoon Berry Pie yan. like, Like dito magiging buhay mo. Like dito ka na. For good. Tulog na yung isa ko. siguro ate kung
Kung may bahay. Any other drinks here? Water. No, just water. They have hot chocolate or what? What do you want? Me, I'm okay. Water, just water. What are the other options? We've got Saskatoon Bear lemonade, iced tea. We got I'll get the Saskatoon Bear. Yeah, And for you? just water. Thank you. Oh, and make it real good. It's his last day here in Saskatoon. Yan, no. At para ma-try din ni Sir Jason yung ano. Ice cream. Tapos yung pie, mainit. Yan, yung Saskatoon Berry Pie. No? Hindi mo na ko dinalo. Doon mo dinadal sa... Ha? Masarap. Masarap yung ano, pie nila. Mainit yung pie. Tapos malamig tong sa ibabaw. Kailan kayo ato pa na Toronto? Gusto ko sana itong winter. Yun at naipasyal na natin si Sir Jason at balik na tayo ng city. Yan. Hindi natin sasakyan. May bear siya. May bear ka? Kanino galing ang bear mo? Ito, Kanino kanino galing? galing? Tito Jason. Nahiya talaga siya sa'yo. Una kasi ating... Ha? You want click? Okay. Gusto niyo siya mag-close ng ano niya. Sige, click. Ingat, bye-bye. Bye-bye, ingat! Yun. Kasi na. Yun, at alis na sa bukas. Daddy yan pala, oh.